So yun mga boss, nagbabalik yung bandang Banko Band dito sa ating team tambayan ng Team Boss D. Sila mga boss. Okay, Bossgietv, just subscribe and click here. Here. Click Here! here. For more videos. For more videos. For more Yun lang videos. mga boss. Basta patuloy nyo kaming suportahan sa aming layunin. Magkasama-sama yung mga local bands ng Pampanga dito sa aming Team Boss D TV. So ilan na kaming banda dito nagsasama-sama. Team Boss D mga boss. Green Band. And PM Band. Tapos ito, Banko Band mga boss. 4 na kaming nagsasama-sama dito sa Team Boss D Band. So abangan nyo ang aming next video.